niya, nandun kasi nga yung green card niya ay nilagay niya sa wallet niya kasi nga diba nagbiyahe lang siya a week ago. Credit card, debit card, and $800 na cash. Good morning everyone. It's not a good morning for us because we woke up with... We're home ka mo. We're home na pala. Oo nga, nasabi ko naman sa vlog, mother. Sa isang vlog. Different vlog na lang to. Pero tutuloy ko yung vlog ko kahapon. Anyway, sobrang pagod na pagod kami kahapon. And Mac woke me up. Na ba yung panggising niya sa akin, yung parang emergency. Gumising ka nga dyan, tulungan mo nga ako. Sabi niya. Bakit? Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Ako na nanaginip ako na yung sasakyan ko daw, pinapa-under daw namin, gina-jump down namin kasi nga hindi na pwede yung battery. Tapos si mama ko naman, ang panaginip naman daw niya, yung ngipin daw niya parang mahuhulog na. Parang puro mga ano to, puro mga manifest ng manining ko. Manifest ng manining ko. So yun guys, may nagbukas ng sasakyan namin last night and nawawala ang work bag ni Daddy. Yung work bag kasi ni Daddy ay nilagay ko sa center console kagabi kasi nasa upuan ko yun nung sumakay ako from the airport. Tapos, hindi na nabalikan ni Mac. Bale, yung mga binalikan lang namin na kunin from the car was mga luggage lang namin. Tapos, hindi niya binalikan yung work bag niya. And in the work bag ay nandun yung kanyang wallet, nandun yung green card niya, nandun kasi nga yung green card niya ay nilagay niya sa wallet niya kasi nga diba nagbiyahe lang siya a week ago and hindi niya nilagay dito sa loob ng bahay, buti na lang wala yung passport niya doon. Credit card, debit card, and $800 na cash. 600 yung nasa wallet niya, 200 yung nasa bag niya. And then license ng Board of Nursing. Pero yung green card talaga yung pinakamalala doon. Driver's license and badge niya rin sa Sanford. Pasensya na po yung anak ko ay very excited na nakauwi. Tapos before I left Canada, nanonood si Papa ko ng mga theft ng sasakyan kung paano nila ginagawa na hindi nag-a-alarm, ganun-ganun. So feeling ko ganun din yung nangyari. Tumawag akong 911. Ang sabi, i-report ko daw sa siouxfalls.gov na mag-file ako ng report doon. So, doon ako nag-file ng report. Inisa-isa ko lahat ng nawala kasi lalagay mo doon kung ano yung mga nawala. Tapos, magkakaroon ka pa ng narrative. So, doon sa iisa-isayin mo pa rin nawala, may category each. May cash, may debit and credit, may sumabit ang paa. Medyo nasaktan pero hindi umiyak. Kasi walang pumansin sa kanya. Yun. Tapos, kung ano pa yung ibang mga nawala. Pupunta kami ng DMV to get a driver's license for him kasi magdadrive siya papuntang work tonight. And then, nalagay din ako ng appointment kasi kailangan namin ng green card. The green card will take 21 months for the replacement. Alis kami next month. And it's out of the country. So, kailangan namin ng green card niya pabalik. So, sabi naman, kung hindi na maantay yung green card, if you need your green card sooner, meron silang ibang ilalagay sa passport para makabalik siya ng US. So, yun yung mga aasikasuhin ko today. Ang hirap ng ganito. Sabi ko na lang sa kanya, huwag mo nang isipin kasi yung $800, sobrang, ano din yun? Sayang na sayang yun, no? Parang pwede nang, ano yun, ilang araw na namin pang hotel sana yun dun sa pupuntahan namin. Pero sabi ko na lang, isipin mo na lang, bayad yun ng safety namin kahapon. Na, isipin mo na lang na nagbayad ka para sa para makabalik kami dito sa US. Namasko ka. Pinamaskuhan niya yung yung nagnakaw kasi yung 200 doon na cash, yung galing sa budget namin from Canada na ipapamigay sana namin na price ng papremyo doon sa mga laro namin. Kaso kasi hindi kasi nagamit, so nag-iwan lang siya ng $100 sa akin na yung mga barya-barya. Tapos kinuha niya yung 200. Tapos yun. Wala na. Pinamasko niya sa magdano. Okay na lang yan. Wala naman tayong magagawa kahit naman sumama yung loob mo. Sasama lang yung loob mo. Sasakit lang yung puso mo. Basta hindi si Mishi. Pwede naman pabalik yun. Basta pero hindi si Mishi ang nawala. Pina-check din namin sa basurahan kung baka inano dun yung bag niya. Wala din. And kasi nga, dun sa basurahan may CCTV. Pero dyan sa parking namin walang CCTV. Tapos hindi makontak yung manager ng apartment namin. Out for meeting daw siya. Parang tumatawag na si Daddy. Hello? Tara na. Sige, bababa na ako.
Mishi, papakabait ka dito, anak ko, ah? Alis si mami at daddy. What? Ay, sis. Ay, kiss mami. Ay, kiss mami. Kiss mami. Kiss mami, please. Kiss mami. Pakabait ka dito kay Lala mo, ah. Buti na lang, andyan Lala mo, may magbabantay. Let's go, daddy. Ata, may sana dito nga door. Ate, driver's license express. Hey guys, so kakatapos lang namin sa Express DMV. It took us like mga 30 minutes siguro para matapos yun. And ang hinanap lang ulit nila is 2 proof of address lang naman. Yung mga offer ng mga credit card company na dumarating sa amin na nandito sa glove box, yun na yung mga present ni Mac. Tapos I'm currently talking to USCIS agent kasi pati yung green card nga niya is nawala. So, buti na lang meron silang live agent na pang 99 plus ako kanina eh. Pang 100 siguro ako kanina na nasa pila. Are you applicant, petitioner, or attorney on file? Applicant. Applicant? Oh, applicant. Deactivated amin yung credit card ko. Ayun. So, ito kausap ko na ngayon. So, yung green card kasi, it will take 6 months to more. And tiningnan ko yung current na galawan ng replacement ng card is 21.6 months kanina. So, may travel nga kami for next month na out of the country. So, kailangan namin ng green card pabalik. So, kukuha kami ng ADIT. And dito tinatanong, ang sabi dito ng ano is, hinihanap lang nila yung ID number ni Mac. Tapos I can submit a request for you, sabi niya. So hinahanap lang yung USCIS number. So, ayun guys, kachat ko pa rin naman. Tinanong lang if you have a pending form with USCIS, but while waiting, mag-grocery muna kami. Punta kaming Costco, kailangan namin ng prutas. Wala ding pagkain si yung naiwan yung stethoscope. Iniwan nila yung credit card niya ng Apple, pero yung iba, yung mga nasa wallet, tinangay talaga lahat. Yung nasa bag ko. Yung nasa bag, kinuha na lang siguro talaga yung bag. Binuhat na lang. Kasi kagabi nilagay niya lahat yun doon para minsanan na lang sanang pagbuhat niya. Ayun, minsanan niyang binuhat. Okay lang yan, daddy. Ay, pang ano na sana yun, Disneyland Hotel. Palitan na natin yung dashcam. Pati yung dashcam mo binaklas. Kasi nilang nagre-record dyan kapag kahit na nakasteady. Pati yung sandal ni Messi kinuha, daddy. Isa na yung sandal niya. Pero iniwan yung gunting niya, yung gunting na sabi siguro, ay nung palang itinawag ko dito, nasabi ko ba kanina? Hindi ko alam kung nasabi ko kasi kanina. Tinawag ko nga ito kanina sa 911. Ang tinanong lang sa 911 is kung may medication and kung may firearm na nanakaw. Kasi kung may firearm, iba yung report ng firearm na nanakaw. Kasi nga pwedeng gamitin sa may firearm ako. Ay, may firearm. Tinanong ko guys kung gaano katagal yung yung process para ma-receive namin yung ganyan, yung ADIT. Wala daw silang information kasi sinabi ko yung flight namin is on the first week of February. Nawala nga lang yung card this morning, sabi ko. Tapos wala daw silang info about that kasi nga kanina before kasi ako na-connect dito sa live chat ng agent is tinanong kung ano yung topic ng gusto kong ikakausap. Sabi ko kasi ADIT, how to get an ADIT lang. So yun, wala silang info. Anyway, we will just go grocery shopping muna. Pampalubag loob na lang ito. Dahan-dahan, daddy, makakarating din tayo. Huwag mo nang dagdagan yung problema mo. May makabangga ka pa dyan, problema naman natin. Ay, buti na lang nandyan si mama ko mag-aalaga kay Mishi habang nandito kami sa labas. Or else, kasama na naman namin sana siya ngayon. Kawawa naman. Parang pagod na pagod pa yun sa biyahe. ols@gmail.com
Where? Omaha. 9:30 tomorrow? Oh, 9 o'clock. I'll just get the 9 a.m. Ay. Natawag na ang USCIS kay Daddy. Mag-uusapan lang natin. Kaya nga, kakasabi ko lang natatawag na kami bukas kung wala pa. So, anong oras yung appointment? 9. So, dapat usapan. So, ganito kaya yung gawin natin. Agduwa nga lugan ta. Kaya nga, tas i-park natin sa Park Sioux City. Sioux City. Tapos, Mag-i-park muna tayo kay Label. Sige. Or... G2 Mercy? Oh, sige, sa Mercy na lang. Hey guys, update pala. After a few days ay nakakuha na kami ng after almost 5 days, this will be the 5th day na waiting talaga kami for Max appointment sa USCIS for the ADIT para makakuha kami ng parang temporary na green card siya. So tomorrow we will go to Omaha kasi Omaha yung nearest na field location from us. And then update din sa Nakaw na nangyari. So 8 nagpa-license kami. On the 9th tumawag yung detective kasi nahanap yung driver's license niya sa parking lot ng isang gasolinahan, pero wala naman na kaming magagawa dun kasi nakakuha naman na si Mac ng driver's license kasi nga mag-work pa siya during that time, kailangan niyang mag-drive ng malayo. So kumuha na kami ng driver's license, which is okay lang naman kasi mura lang naman yun, $17 lang yung binayaran namin. Pero yung green card wala talaga, hindi na nahanap yung green card. So yun nga, nag-file na ng replacement and all of that. Tapos kailan tayo nakakuha ng Friday night ba yun? Friday night, nakakuha kami ng email from the USCIS that we need to check something sa USCIS profile niya. So, nung binuksan ko yung profile niya, ang meron doon is yung biometrics niya for the green card. So, hindi pa yun yung schedule for the ADIT. Ang inaantay namin is yung ADIT schedule para makaalis nga kami out of the country. So, sabi ko na lang talaga nung pinagpapray ko na, Lord, I'm giving everything to you. Ayoko mag-worry kasi nga this year I'm practicing manifesting. Manifesting yung faith natin dapat stronger na atin na to. So claim ko na makakaalis pa rin kami despite of this thing that happened to us. So yun, Friday nakuha namin yung biometrics schedule niya. And kanina habang nandito kami sa sasakyan after ko mag-vlog, sabi ko lang yung schedule kapag hindi pa rin sila nag-ano today, kailangan na nating tumawag ngayon. Tapos ngayon lang tumawag na sila na ayun nga, may schedule na ng ADIT niya. So thank you Lord talaga at God is really good. Aalis kaming maaga bukas, tig-isa kaming sasakyan. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep